Mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay. Muli po ay hihingi ako ng pasensya sa biglaan pagpapalit ng narrator. As of now po kasi, marami pa rin po akong nababasang hindi magandang komento regarding with our new narrator na si Sir Rene. Sa totoo lang po nahihiya ako kay Sir Rene dahil ako po yung pumilit sa kanya na maging narrator dito para po mas mabigyan ng buhay yung mga istoryang ipinapadala ng mga sender. Aside po kasi na magaling mag-narrate si Sir Rene, magaling din po siya magpalit ng boses. Naisip ko lang naman po yung mas ikagaganda ng mga istorya kapag si Sir Rene ang nag-narrate. Pero nagpapasalamat po akong muli sa inyo mga kalakbay sa patuloy po ninyong pagsuporta sa Ang Manlalakbay. Di po kami magtatagal sa ganitong larangan kung wala po kayo. Sa mga gusto naman po na muli akong marinig, maaari niyo pong bisitahin ang aking bagong channel na Kwentong Kalakbay. Muli po ay maraming salamat po sa inyong lahat. Isa sa pinakamagandang kakayahan o abilidad ng isang lalaki na dumadagdag sa dating nito sa mga kababaihan ay kung magaling ito sa pagluluto. Sino ba naman ang hindi kagigiliwan ang mga kalalakihang may ganitong kakayahan? Ngunit alam nyo ba noong araw, sa mga probinsya, lalo na sa mga handaang katulad ng mga kasalan, binyag at maging piyesta, dinadayo pa ng mga maghahanda ang mga taong kilalang magaling magluto kahit pa mula ito sa ibang baryo o bayan para lamang ipagluto sila. Ganito ang kwentong ating matutunghayan ngayon. Karanasan ni Bernie, taong 1976, probinsya ng Cebu. Magandang araw po, Karine, pati na rin po sa ating mga listeners. Ako po si Bernie, 70 anyos na po sa kasalukuyan. Sa ngayon po ay dito na ako nakatira sa Bulacan. Ngunit ang aking kwento ay naganap sa isang lugar sa Cebu kung saan ako pinanganak at nagkaisip. Kung tama pa po ang memorya ko, nasa 22 anyos pa lamang ako nito. Hindi na po ako nagtuloy pa sa pagkakoleyo nang dahil sa hindi na po kaya ng mga magulang ko. At para sa akin ay hindi na praktikal ang ituloy ang pag-aaral dahil na din sa matanda na ang mga magulang ko. Bunso po ako sa magkakapatid at nasa 50 mahigit na sila tatay. At sa edad ko po ay buo na ang kamalayan ko sa kahirapan ng buhay. Dahil nga po dito, nasubukan ko na yata ang halos lahat na maaaring gawin kong hanap buhay para makatulong sa kanila sa abot ng aking makakaya at ng aking kalusugan. Mabuti nga po yung ibang nasa kwento nyo ay may mga sinasakang lupa, habang kami po ay walang-wala. Ganoon kahirap ang buhay. Dating naglalabada ang nanay, habang karpintero naman ang tatay ko. Subalit kagaya nga po ng sabi ko na nagkakaedad na sila, hirap na din sila sa mga kinatandaan nilang trabaho. Mabuti na lamang at maswerte kami sa mga kuya at ate ko. Masisipag at hindi pa nagsisipag-asawa. May dala akong kuya at isang ate. Panganay sa amin si Ate Vanji na siyang pinakamagaling sa diskarte. Nakapagtapos kasi ito ng college at ng mga panahong yun ay nakakuha din ng trabaho sa bayan. Yun nga lang po, dahil sa nag-uumpisa pa lamang siya ay wala pang gaanong naitutulong, pero nasisigurado niyang may makakain kami sa pang-araw-araw. Itong dalawang kuya ko naman ay mga nagmana sa tatay, magaling sa pagkakarpintero, at kagaya ko nga po ay sekundarya lamang ang inabot nila. Sa tuwing wala silang pasok sa pinagtatrabahuan nilang panaderya at kainan,
ay umi-extra sila sa pagkakarpentero. Mga nagpapakumpuni ng mga bahay nila sa aming lugar. Ako naman po, dahil sa may kapayatan ako at mahina ang baga, hindi ako maaari sa mga mabibigat na trabaho. Hindi po ako maaaring matuwa ng sobra, malungkot ng sobra o matakot ng sobra. Pare-pareho kasing may masamang epekto ito sa akin. Kapag may masidhi kasi akong emosyon, ay bigla-bigla na lamang akong nasisinok ng tuloy-tuloy hanggang sa mahirapan na akong huminga. Kaya nga minsan, kahit nakakagawa ako ng kasalanan, ay hindi na lamang ako pinapagalitan nila nanay at tatay, maging ng mga kapatid ko. Makailang beses na kasi akong kabuntikang mamatay dahil sa sobrang pagsermon sa akin at pamamalo noong nasa 15 anyos pa lang ako. Isang araw, dahil sa medyo naging maganda ang kita nitong Ate Erlinda ko, binigyan ako nito ng magagamit ko sa plano kong gawing ihawan sa tapat ng bahay namin. Mga simpleng karning manok at baboy lamang na hindi kailangan ng sobrang trabaho o paglilinis. Iniiwasan ko ang isaw at iba pang nakasanayang inihaw na paninda na alam kong mahihirapan akong gawing mag-isa. Kagaya na lamang ng isaw ng baboy at manok at dila ng baboy. Mga pinakamatatrabaho kasi ito sa pagkakaalam ko. Ate Erlinda, maraming salamat sa tulong mo ha. Pangako, palalaguin ko tong puhunan ko para balang araw may sarili tayong karinderya na puro inihaw ang inaalok sa mga kumakain. Ito po yung naging pangarap ko nung kabataan ko. Ang magkaroon ng sariling kainan kung saan ay puro inihaw o inasal lamang ang mga inaalok. Wala pa kasi ako nakikitang ganoon noong kapanahunan namin. Nakangiti naman itong ate ko at palagi ang sinasabi sa akin na huwag akong susuko sa mga pangarap ko. Ituloy ko lang daw at hanggat kaya niyang sumuporta ay susuporta siya. Tama ang ate. Sa atin kasi magkakapatid ikaw lang naman mahilig sa pagdinegosyo. Galingan mo na lamang dyan at kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. Wika naman sa akin ng aking Kuya Tonyo. Masasabi kong kapos man kami sa pinansyal na aspeto, mayaman naman kami sa pagmamahalan. Bagay na mahirap hanapin kahit pa sa pinakamalalaking mansyon. Inumpisahan ko ang aking negosyong ihawan. Kaunti pa lang ang mga produkto ko. Gawa nga ng sinusubukan ko pa kung anong magiging reaksyon ng mga kapitbahay namin. Nakapwesto lamang ito sa labas ng bakuran namin. Naglagay ako ng lamesang paglalatagan ng mga iihawin. 2 mahabang bangko sa harap para sa mga bumibili at isang silya naman para sa akin. Kung minsan, kapag walang pasok sila kuya, tinutulungan nila akong magpantay. Hilig ko pa talaga noong bata pa ako ang pagluluto. Madalas kong pinapanood si nanay kapag naghahanda ng mga makakain sa bahay at unti-unti ay inaral ko ito. Masarap kasi sa pakiramdam na may nagagawa akong kapaki-pakinabang sa bahay. Ayoko po kasing maramdaman na pabigat lamang ako sa kanila dahil sa karamdaman ko. Sa mga unang 1 linggo ng pagtitinda ko sa labas ng aming bahay, ay naging maayos naman ang kita. Yun nga lang, habang tumatagal ay mas dumadami ang gusto ng mga mamimili. Naghahanap sila ng isaw at iba pang mahirap na iproseso. Kaya naman, kinakailangan ko na ang tulong nila Kuya Tonyo dito. Mabilis kasing nadagdagan ang puhunan. Kaya naman nagpasya sila Kuya Tonyo na sila na ang mamamalengke at maglilinis ng mga paninda. Habang ang gagawin ko na lamang ay mag-ihaw at magbantay ng tindahan. Yun nga lang Karine, dahil sa mga ginagawa nila
muli ko na namang naramdaman na mahina ako at hindi kayang gawin ang mga bagay ng walang tulong mula sa kanila. Naipit ako sa sitwasyon dahil nawawalan ako ng tiwala sa aking sarili. Pero hindi ko naman masabi sa kanila na wag na nila akong tulungan dahil sa alam kong sasama ang loob nila. Kaya naman, sinikap ko na lamang na wag masyadong umasa sa kanila. Kapag kaya ko, ako na ang maagang namamalengke para sa mga gagamiting karne. Sabado ng madaling araw, nang inagahan ko talaga ang paggising ko. Gamit ko nito yung bisikleta ni Kuya Tonyo na may sidecar. At naisip ko, bago pa man gumising sila kuya, ay uunahan ko nang pumunta sa palengke. Kaya naman, 3:00 pa lamang ay lumabas na ako. Tanda ko pa kung gaanong kaginaw noon. Ito yung tinatawag nilang tagus buto ang ginaw. Pero hindi ko to hinayaang pigilan ako. Tutal, naisip ko na kapag nag-umpisa naman na akong pumadyak, mawawala din itong lamig. Sa sobrang aga ko, wala pang ni isang tao sa labas. Maging yung bilihan namin ng almusal. Madalas kasi 4:00 itong nagbubukas. Nalibang ako sa pagbibisikleta at naisip ko pang magandang ehersisyo na din ito sa akin. Isa pa, tiyak na masusurpresa sila Kuya Tonyo kapag gumising silang nakapamalengke na ako ng mga kakailanganin naming karne. Suki na kami ng binibilhan namin. Kaya naman nakakuha ako ng pasobra, lalo na sa pinakamabentang Betamax. Yung inihaw na dugo. Patok kasi ito, saka yung isaw ng manok. Ika nga, mura na, masarap pa. Paboritong lantakan ng mga lasinggero sa baryo. Bandang mag-aalas 4:30 nang nasa daan na akong pabalik sa amin. Mabilis lang naman sa tulong ng bisikleta. Kumpara sa kung lalakarin ko pa ito, naabutin ako ng 1 oras. Ngunit nang nasa parteng mapuno na ako ng akasya, habang tahimik ang paligid, sa gilid po ng daan ay nakakita ako ng isang matandang babae sa pakiwari ko dahil sa mahaba ang buhok nito at nakatayo lamang sa may puno. Nakaramdam ako ng kakaibang kilabot dahil sa alam kong sa akin nakatitig itong ginang. Ang problema nga lang, ano ba ang ginagawa niya sa gitna ng kawalan? Sa ganoong kadilim na oras, nakatayo lamang ito. Subalit nang matapat na ako kung saan siya nakatayo, bigla na lamang itong gumalaw at humalakhak ng napakatinis na boses, sabay sunod sa minamaneho kong bisikleta. Karine, isa ito sa pinakaayaw kong mangyari, ang makaramdam ako ng labis na takot. Dahil sa mga oras na ito, habang hinahabol ako ng babae, nag-uumpisa na akong sinukin at kapusin ng paghinga. Ang problema pa ay walang sasaklolo sa akin sakali mang himatayin ako. Idagdag mo pa po yung isipin na may kakaibang matandang babae ang humahabol sa akin. Akala ko noong una ay baliw lamang, isang wala sa katinuang tao na napagdiskitahan ako. Subalit, nang lingunin ko po ito, Karine, nakaangat na ito sa lupa at nakabuka ang malapad nitong pakpak. Aswang po ang humahabol sa akin at hindi ito tumitigil sa paghagikgik ng tawa niya habang nakasunod sa akin. Hanggang sa maisipan kong iba to dito yung isang supot ng dugo na binili ko. Sa maniwala po kayo't sa hindi, kahit sa ganoong sitwasyon, pinanghihinayangan ko pa din ang iba to dito sa aswang yung dugo sa supot. Sayang din kasi sa isip-isip ko yung mababentahan ko sa dami ng dugong yon. Ang kaso, malapit nang mandilim ang paningin ko sa hingal. Kaya habang may lakas pa ako,
ay sinubukan ko itong ihagis. Tutal ay maya't maya ang pagbulusok nito sa akin. Hinintay kong muli siyang bumulusok at nang papalapit na siya sa akin, bigla kong itinigil yung pedicab. Sabay buong lakas na pininteriya ko ng supot yung mukha niya. Dahilan para sumambulat sa mukha niya yung mainit-init pang dugo. Naligo ito sa dugo ng baboy at nawala sa balanse, kaya sumalpok siya sa isang puno habang nagpapaikot-ikot sa paglipad. Hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon at agad ko nang pinatakbo ang bisikleta ko. Bahagyang napakalma ako dito at nabawasan ang pagkahingal. Yun nga lang po ay hindi mawala yung pangangatog ng tuhod ko hanggang sa marating ko ang bukana ng baryo. Hindi ko na po alam kung anong nangyari sa aswang. Pero nang makita ko si nanay na bumibili ng almusal, agad kong nilapitan ito at nagsumbong. "Nay, pumasok po muna tayo sa bahay. Kanina kasi po inabol po ako ng aswang eh. Nangangamba po ako na baka sundan ako dito. Lalo po at binato ko ng dugo ng baboy na sumabog sa mukha niya." Taranta kong wika sa pag-aalala na baka nga pasukin ang baryo namin at naroon si nanay sa labas. Baka bigla na lamang itong sunggaban. Nalilito man si nanay ng mga tagpong yun, ay agad naman niya akong tinulungan sa mga karneng na pamili ko. Napagalitan pa ako ng bahagya dahil ang akala daw nila ay nasa kwarto lamang akong natutulog. Kung sakali pa lang may mangyari sa akin sa daan, maaaring hindi na nila malaman pa kung nasaan ako kung sakaling nadisgrasya ako nung aswang. Tiyak nakakarnihin lamang ako nito. Napakrus na lamang itong si nanay at agad akong pinapasok sa bahay. Madilim pa po kasi ng mga oras na yon. Napagsabihan patuloy ako kung ano daw ba ang pumasok sa utak ko at nagpilit akong lumabas ng ganoong oras, gayong tumutulong naman sa akin sila kuya. Nasabi ko na lamang na nahihiya ako minsan kila kuya dahil sa ipapahinga na lamang nila ay itutulong pa nila sa akin. Ngunit ayon naman sa kanila ay kaya nga pamilya kami para magtulungan. Nahiya naman ako pero agad naman akong tinanong nila kuya kung ano daw bang itsura ng aswang. Ang sabi ko naman ay hindi ko masyadong nakita dahil sa sobrang takot at pagkataranta ko ay pinatakbo ko ng mabilis yung bisikleta. Yun nga lang, pagdating ko sa baryo ay naputol ang kadena nito. Agad naman nilang ipinaalam sa aming lugar para naman mabalaan ang mga kabaryo namin, lalo pa yung mga magsasaka na sobrang aga kung magising at magtungo sa kanilang mga sakahan. Hindi naman na po nasundan pa yung insidente ng pangahabol sa akin ng aswang. Nang dahil sa kada umaga, para naman daw wag akong masyadong mag-isip, ay isinasama na ako nila kuya sa pagpunta sa palengke. Sa ganitong paraan, kahit paagahan namin ay hindi kami nangangamba, gawa ng 2 kuya ko ang kasama ko. At sakaling makita namin ulit yung babaeng aswang, ay tiyak na magdadalawang isip itong habulin kami sa laki ng mga katawan nila. Sa madaling sabi po, nagtuloy-tuloy na ang paglago ng ihawan ko hanggang sa nagkakaroon na ako ng mga parokyano na maramihan na ang binibili. Gusto ko lang bigyang diin sa ating mga tagapakinig na sa negosyo, hindi ko kailangang umoo sa mga mamimili sa lahat ng oras. Hindi po totoo ang customer is always right dahil nasa sayo pa din yan bilang may-ari ng negosyo kung anong magiging pagpapasya mo. Kagaya na lamang nung iilan kong mamimili ang gustong mag-alok ako ng mga litsyong manok at dagdagan ko daw ang mga produkto ko. Pero dahil sa alam kong alanganin pa ito at hindi pa namin kakayanin, gusto man namin at alam naming kikita kami,
at pinagpalibang ko na lamang muna. Kailangan pa kasing pag-aralan ito bago gawin para naman hindi lugi. Isang araw po, sa kabila ng magandang takbo ng negosyo, kagaya ng ibang mga sumubok na din, ay dumating kami sa punto na dahil sa ganda ng kita namin, nag-umpisang gumaya ang iilan sa mga kalugar namin. May mga naglabas din ng lamesa sa kanilang mga bakuran at nagtinda ng mga inihaw. Ang ilan pa dito, kahit wala naman po akong nagawa sa kanila, kapag nadadaanan kami sa bahay, akala mong ang dami naming kasalanan. Alam niyo po yun, tipikal na ugali ng tao na ang trato sa iyo, kaaway, dahil sa kakumpetensya kanila sa negosyo. Kaya nga kahit yung anak ng ginang na nagbukas ng ihawan niya, hindi na din nakikipag-usap sa akin. Nasira ang pagkakaibigan dahil sa ihawan. Dito naman po, mula nang naglabas ito ng sarili nilang ihawan, ay nagsunod-sunod na ang mga sumubok sa parehong tinda. Parang mga sari-sari store na nagsusulputan na lamang at minsan pa ay magkakatabi. Dito ay nilapitan ako nila nanay. Ako din ay napansin ko na ang pagbebenta at papunta na sa pagkalugi. Hindi po maiiwasan. Ikaw ba naman, kada kanto may ihawan. Kaya nauna na akong tumigil sa pagtitinda. Total, sabi ng nanay ay nakapag-ipon naman na ako. Mag-isip na lamang daw ako ng bago kong pagkakaabalahan at alam nilang makakaisip ako. Ang ginawa ko, itinabi ko na yung mga kagamitan ko at siniguradong maayos para sakaling makaisip ako ng bagong negosyo na may kinalaman sa pag-iihaw ay may gagamitin pa din ako. Nang isang araw ay dumating itong si Tio Estong. Mula siya sa kabilang bayan at napunta sa amin para magbakasyon daw. Pero ang totoo po, base sa mga narinig kong usapan nila ni nanay na ate niya, nagkaroon ng kaaway sa isang handaan itong si Tio Estong at nauwi nga sa paghahabulan ng itak. Kaya naman pala, pinagbakasyon muna siya ni Lolo sa aming baryo para makaiwas na din sa gulo. Nasa 33 anyos na yata si Tio Estong nito, pero wala pa ding asawa. Mahilig kasing makipagrelasyon sa mga dalagang ina at hindi nagtatagal. Ewan ko po ba, pero mabait itong si Tio Estong. Palabiro at higit sa lahat ay magaling itong magluto. Ito na yata ang pinakamaganda niyang katangian, ang magaling siyang magluto ng anumang mga putahe at hindi lamang basta-bastang lutong gawa ng mga malalaking handaan, kagaya ng pista at mga kasalan ang dinadaluhan nito para magluto. Kilala siya sa maraming baryo at mga lugar sa aming bayan dahil sa sarap na mga lutuin niya at sa bilis ng pagluluto niya. Kaya sa mga sumunod na araw ay hayahay ang kusina. Hindi na namin kailangan pang magturuan sa pagluluto dahil sa maya't maya nasa kusina ito at kung ano-ano ang mga niluluto niya. Mula sa almusal, sa pananghalian, merienda at hapunan. Ang kagandahan pa ay matipid pa ito. Sa murang halaga ay nagagawa niyang masarap at nakakabusog sa aming buong mag-anak. Tio Estong, saan po ba kayo natutong magluto? Saka, paano niyo natatansya yung mga ginagawa niyong lutuin sa mga handaan? Ang lalaking kawali nun at kaldero, di ba? Tanong ko sa tiyuhin ko, isang hapon habang nagluluto ito ng adobong pusit. Ang pinaka ikinamamangha ko ay ang pagsasaing niya noong may handaan sa baryo namin. Sa laki ng kaldero na halos kasya na ang tao, nagawa niyang lutuin yung kanin ng walang mintis. Alam mo, Bernie, unang kailangan mo dyan lakas ng loob. Kailangan mong kumbinsihin ang sarili mo na kaya mong magluto. Kasi
Oras na magdalawang isip ka sa isang bagay. Huwag mo na lamang itong ituloy dahil tiyak, papalpak ito. Mga salitang tumatak sa isipan ko at dinala ko sa pagtanda ko. Kung titingnan, ay parang wala lang itong tiyuhin ko, pero malalim ding tao. Dahil nga sa naroon na siya, ay nag-umpisang maimbitahan siya ng mga kabaryo namin para sa mga pagluluto sa kanilang mga simpleng kaarawan, mga kasiyahan, hanggang sa mga pista sa ibang bayan at mga binyagan. Bukod sa mga nakukuha niyang mga karneng pabaon, ay inaabutan pa siya ng pera, lalo na kapag natutuwa ang mga nagpapaluto sa kanya. Makailang beses itong nag-uwi sa amin ng mga karning lulutuin pa, bukod pa sa mga karning kutahe na dala niya sa supot. Kaugalian na ho siguro sa ating mga probinsya ang ganito, yung may nabibitbit na ulo o kaya hita ng mga kinakatay na panghanda ang mga kusinero. Hanggang sa dumating po itong isang araw na may bumisita sa aming baryo, isang mayamang tao. Alam kong mayaman gawa ng may sasakyan at may tagamaneho pa. Hinahanap nito si Tio Estong. Tawagin natin siyang Don Samuel. Kasama nito ang kanyang esposa na si Doña Leticia. Personal nilang gustong makausap itong si Tio. Nagbabaka sakali ang mga ito na maipagluto sila ng tiyuhin ko umano sa parating nilang pagdiriwang. Pagtitipon umano ng mga kamag-anakan niya sa parating na pista sa kanilang baryo. Hindi namin kilala ang mga ito at tila nagmula sa malayong lugar. Maging ang pagsasalita kasi nila ay naiiba ang punto. Magandang umaga sa inyo. Mabuti na lamang at natagpuan din namin ang sikat na kusinero ng mga pistahan. Hindi ko akalain na bata ka pala, Estong. Buong pag-akala ko'y isa ka ng maedad na Ginoo. Wika nito habang kausap ako. Pag-aakala pala nito, ako si Tio Estong. Mabuti na lamang at agad na nagsalita itong tiyuhin ko. Nakakarating lang mula sa tindahan. Magandang araw din po. Paumanhin at nahuli ako ng dating. Ako nga po pala si Estong at pamangkin ko po yung kausap nyo. Estudyante ko sa pagluluto. Sambit ni Tio Estong. Nagulat naman ako sa sinabi niyang estudyante sa pagluluto. Gayong nilagang baboy lang naman ang pinakakomplikadong putahe na kaya kong gawin. Gaya ng ilalagay lamang lahat ng sahog kapag malambot na itong karne. Tapos asin lang ang timpla nun. Pero dahil nga ang pakilala sa akin ni Tio, ay hindi na ako nagreklamo pa nang muli namang magsalita si Don Manuel. Kung sa gayon ay, maigi kung kayong dalawa ang magtutungo sa aming baryo sa parating na Sabado. Bisperas ng pista. Gusto kong umpisahan nyo ang pagluluto sa gabi ng Sabado. Para naman sa pagdating ng mga kamag-anakan ko sa madaling araw hindi ako magkaproblema. Ito ang paunang bayad. Ang kabuuan ay kapag natapos na ang pista sa aming baryo. Kailangan nasa loob kayo ng bakuran ko bago mag-alas 6 ng gabi. Nagkakaintindihan ba tayo? Nabigla kami sa inaabot ng Don. Napakalaking halaga naman yata nito para sa 2 araw na pagluluto namin sa kanilang bahay. Sa ibinigay niya, halos 1 buwang sahod na yon ng mga kapatid ko at kalahati pa lamang yon ng kabuuang kabayaran. Naisip ko bigla na tila sobrang yaman nitong si Don Samuel at nakatsyempo kami sa wakas ng magandang pagkakakitaan. Ngunit tila may mga katanungan pa din sa tiyo ko na marahil ay hindi niya napigilan pa at tinanong na. Batid ko pong sa sunod na araw ng tungo namin sa bahay niyo, Don Samuel. Ngunit paano kami magtutungo sa inyo? Hindi ko pa po alam ang lugar niyo at saka bakit biglaan po atang paghahanap niyo ng kusinero at tagaluto? Wala na ho ba kayong nakuhang iba? Mga tanong ni Tiong Estong na hindi ko man lang naisip na itanong sa sarili ko, gawa ng nasilaw ako sa perang inabot niya. Meron akong kusinero,
Ang kaso natapos na ang serbisyo niya sa pamilya ko. Kaya naman nangangailangan akong maghanap ng papalit sa kanya. Kung kulang yung sweldo nyo, dadagdagan ko na lamang pagdating nyo sa bahay. Huwag kayong mag-alala at ipasusundo ko kayo dito sa driver ko. Kaya maghanda lang kayo. Mas lalo akong natuwa sa iisipin na makakasakay ako sa isang magarang kotse ng libre dahil sa kasama ako ni Tio. Naisip ko pa na iba talaga kapag merong isang bagay na pinakamagaling kang gawin. Minsan ay nagiging swerte mo ito at kusang gumagawa ng pangalan para sa iyo. Nagkasundo po sila Tio at itong si Don Samuel. 3:00 ng hapon ay susunduin kami sa bahay nitong tsuper at ipagmamaneho patungo sa kanilang lugar. At pagkatapos naman ay ihahatid kaming muli sa bahay. Parang kung iisipin ay napakahirap paniwalaan. Pero alam naman po natin na madami ang nagiging posible sa larangan ng pera. Matapos ang pag-uusap ay umalis na itong mag-asawa. Kita ko ang dami ng mga kapitbahay naming halos humaba na ang mga liig, kakasilip at kakaosyoso sa aming bahay. Nang makaalis naman itong sila Don Samuel, ay agad naming binuksan ni Tio yung sobrang inabot ng Don. Ganon na lamang po ang kagalakan namin. Malutong na pera at totoo sa amin na yon. Kapag natapos pa namin yung trabaho, ay isang ganong sobre pa ulit. Pero biglang nagwika si Tio na kinakabahan siya. Napakalaki umano ng ibinigay sa amin na tila ba may kung anong kapalit ito. Pero iniba ko na lamang ang usapan at tinanong siya kung magkano ba ang sa akin doon sa hawak niya. Nakakatuwa lamang po na kahit alam ko namang wala akong masyadong maitutulong sa kanya sa kusina, ay binigyan pa din ako nito ng hati ko sa trabaho namin. Ang lagay ay gagawin niya lamang akong alalay, tagahiwa at tagapaghalo ng mga lulutuin. At siya na ang bahala sa pagtimpla ng mga ito. Nang sunod na araw, ay agad nang inayos ng Tio ko ang mga posible naming dalhin. Mga kutsilyong iniingat-ingatan ni Tio Estong at isang tila medalyon na pangpaswerte niya di umano. Kwento ni Tio na mula pa ito sa isang matandang tinulungan niya at pinakain sa isang handaan. Hindi niya alam kung totoo yung sabi nitong matanda na poprotektahan siya ng medalyon. Kaya palagi niya itong suot sa tuwing lalabas siya ng bahay. Naging tagabitbit po ako ng mga gamit namin, kasama ang mga pabalit kong damit at mga kasangkapan sa pagluluto ni Tio. Naupo kami sa labas ng bahay at naghintay dito sa susundo sa amin. Halos mag-3:00 na ay wala pa itong kotse. Pangamba namin na hindi na kami susunduin at hindi na kami kukunin ni Don Samuel bilang tagaluto. Nagamit pa naman namin yung ilan sa ibinayad nito sa amin. Naghintay kami hanggang sa halos mag-3:00 na. At dito nakita namin yung sasakyan na mabilis na paparating sa aming bahay. Eksaktong 3:00 nang dumating ito. Bago kami sumakay, nagtungo pa ako sa tindahan. Nakaramdam kasi ako ng pagkauhaw at gusto kong magbaon ng soft drinks. Nang makalapit naman ako sa tindahan, ay hinihintay na maisali ng tindera sa supot itong inumin. Bigla naman akong nilapitan nitong si Mang Cardo. Natanong ako nito kung saan ang tungo namin at sino yung may dala ng kotse. Ikinuwento ko naman sa kanya ang tungkol nga sa Don at sa gagawin nitong salo-salo sa paparating na pista sa kanilang baryo. Subalit, ayon kay Mang Cardo, ay tila daw napakaliblib ng lugar na tutunguhin namin, kaya inabutan ako nito ng isang supot ng kalamansi. Wika nito na wag akong basta-basta na lamang kakain ng kung ano-ano.
Gamitan ko daw ito ng kalamansi at hintayin ng ilang minuto bago kainin. Natanong ko naman si Mang Cardo kung ano bang aasahan kong mangyayari oras na mapatakan ko ito ng kalamansi. Pero ang wika lamang nito na malalaman ko din oras na ginawa ko na. Kung wala naman daw mangyayari sa loob ng 5 minuto, ay maaari kong kainin ang pinatakan ko. Subalit oras na magbago umano ito, ay huwag na kaming mag-aksaya ng oras at umalis na kami sa lugar na yun. Umuo na lamang ako at inilagay ko kaagad sa backpack ko itong kalamansi. Nang makasakay na kami ni Tiyo, ay mabilis namang pinaandar nitong driver yung sasakyan. Sinubukan namin itong kausapin pero hindi kami iniimik ni hindi man lang kami kinakausap kahit anong pagtatanong ni Tiyo ang ginagawa niya. Maging ang lugar na pupuntahan namin ay hindi namin malaman. Hindi kasi talagang nagsasalita itong si driver ni Don Samuel. Hindi namin kabisado itong dinadaanan ng sasakyan. Bahagya na din kasing madilim dahil sa mga puno. Pero ang alam ko, bumaba kami sa kabayanan tapos may nilikuan. Yun nga lang ay hindi ko nakabisado pagkatapos nun. Dumaan kami sa mga palayan. Pagkatapos, manyog na parte at sa unahan nito ay nakita namin ang baryong tila tinitirhan itong si Don Samuel. Napakalaki ng bahay na naroroon at mataas ang bakod. Dumiretso ang sasakyan sa loob nang bumukas itong kanilang gate at sinalubong kami ng may katandaan ng ginang. Hindi na namin po nakita si Don Samuel. Malamang ay abala raw ito sa mga bisita niya. Ang nangyari ay itinuro sa amin nitong ginang kung nasaan yung kusina. Malawak ito at parang kakaiba. Napansin kong may sarili itong pinto na hiwalay sa mismong kabahayan at tatlo-tatlo pa ang lagayan ng kandado. Ang nakakapagtaka lamang ay nang magbilin itong ginang na doon lamang daw kami sa loob ng paglulutuan namin at ihatid na lamang ang lahat ng kakailanganin. Sa pagluluto, si Tiyo Estong na daw ang bahala kung anong mga uri ng putahe ang lulutuin niya. Basta daw wag kaming lalabas sa lugar ng paglulutuan. Bagamat bahagya kaming may pagtataka, ay umuo na lang kami sa ginang. Nang makaalis naman ito, ay agad nang nag-ayos ng mga gamit si Tiyo. Inilabas ko na din po ang mga kagamitan niya sa pagluluto at inilatag sa napakahabang lamesa. Pagkatapos ay inumpisahan ko ng kunin yung mga pangsahog na kailangang hiwain. Magandang gumalaw sa loob kasi walang ibang tao. Tanging kaming dalawa lang ni Tiyo. Malaki po ang kalan na paglulutuan at nakahanda na din pagdating namin ang mga naglalakihang kaldero at kawa. Talagang literal na magluluto na lamang si Tiyo. Ang kaso ay wala pa yung mga karne. Kaya naman, inabala muna namin ang mga sarili namin sa paghahanda ng mga rikado at pinaplano din ni Tiyo ang mga pagkakasunod-sunod ng mga lulutuin. Kailangan daw kasi hindi maglabo-labo ang lasa ng mga putahe. Nang maya-maya ay kumatok ang isang lalaki. Agad ko namang binuksan yung 3 kandado ng pinto at nakita ko ang 2 mama na may buhat-buhat ng karne na nasa mga banyera. Ayon sa mga ito, ay ipinahiwa na sa kanila ng Don ang karne para wag na daw kaming mahirapan pa. Naging pabor naman ito sa amin dahil sa maliliit na piraso na ang karne. Madali na lang kung gusto pa itong hiwain ni Tiyo sa gusto niyang sukat. Dala-dala din ng mga lalaki ang isang malaking balde ng dugo. Paborito daw kasi nila ang dinuguan at nakiusap sa amin na kung maaari ay ipagluto sila ng dinuguan para sa madaling araw
na pagkain nila. Walang naging problema ito sa tiyo ko. Maging kami ay paborito namin ang dinuguan. Kaya naman nang mailatag ng lahat ang karneng kakailanganin para sa gabing yun, ay umalis na itong dalawang lalaki. Muli ang ginawa ko yung bilin ng ginang. Ikinandado ko yung pinto na may 3 siradora. Saka kami nag-umpisang maghiwa ng karne sa mas maliit na sukat. Nasambit pa ni Tiyo na napakalalambot umano ng karning baboy na inihatid sa amin. Isa pa ay magaganda ang tekstura ng karne, halatang mamahalin daw. Bandang 9:00 na yata nang maluto namin ang unang putahe. Ayon kasi sa ginang, ay maghanda lamang kami na magkakasya sa 30 katao. Sa kinabukasan pa daw kasi darating yung iba, kaya hindi maganda kung magluluto ng pangmaramihan agad. Mga malalapit na kamag-anak at kaibigan ng Don ang naroon umano ng gabing yun. Kaya talagang inaabangan ang luto ni Tiyo. Ibinida kasi pala siya ng Don sa mga bisita nito. Matapos yun, ay muling bumalik yung dalawang lalaki. Kinuha nila yung nailuto namin at nagdalang muli ng karne at inilagay sa malaking freezer na naroon sa kanto ng kusina. Sabay nagtanong kung anong oras daw ba nila pwedeng balikan yung dinuguan. Agad namang sumagot si Tiyo na balikan nila pagkalipas ng 1.5 oras at maaari na nilang matikman ito. May dagdag ko lang pala, Karine. Sa pagluluto ni Tiyo, ni hindi niya tinitikman ang mga lutuin niya. Para bang tansyado na niya ang mga lasa nito kahit sa amoy pa lamang. Hindi ko po alam kung may ibang ganoon ang pamamaraan ng pagluluto, pero sa amoy lamang siya bumabase. Berne, tumingin ka nga dyan sa frigider nila kung meron man lang ba tayong maiinom. Kanina pa akong nauuhaw eh. Nakaramdam din kami ng gutom. Bukod sa uhaw namin, ang mabuti na lamang ay puno ng mga makakain at maiinom itong frigider. May mga chocolate pa nga. At ang nakakatuwa, ayon sa ginang na naghatid sa amin, maaari kaming kumuha sa mga nasa loob ng frigider oras na magutom kami. Alam niyo po, napakaganda ng trato sa amin sa bahay na yon. Bukod sa patakaran nilang bawal kaming lumabas ng kusina. Tiyo Estong, sa tingin mo, bakit kaya pinagbabawal lang doon na umalis tayo dito sa dirty kitchen nila? Ano kaya meron sa loob ng bahay nila? At saka, kanino ko pang naririnig ang mga hiyawan? Mukhang labi sila nagkakasiyahan sa labas ah. Ito ang nasambit ko sa tiyuhin ko dahil sa kuryosidad sa mga nagaganap sa labas. May mga sigawan, tawanan at mga pag-uusap na panakanaka ay nagagawa kong marinig dahil na din siguro sa ihip ng hangin na natatangay ang mga tinig papunta sa kung nasaan kami. Alam mo, pamangkin, minsan hindi mo talaga maunawaan ang mga nasa isipan ng mga ganitong kayayaman na tao, no? Iba ang mga hilig at gawin nila. May iba pa nga na puno ng mga pamahiin sa bahay at kada galaw mo, binabantayan at baka daw malasin sila. Siguro, ganun lang din tong si Don Manuel. Ayaw nilang pakalat-kalat sa kanilang tahanan ng mga serbidor at mga hindi nila kauring mayayaman. Napaisip ako sa mga sinabi ng tiyo. Kung sa bagay ay may punto siya. Pangit nga naman na magpakalat-kalat kami sa bakuran ng bahay, lalo pa sa mga kasuotan namin na tila hindi aangkop sa lugar at okasyon. Siyempre po, magluluto lang naman kami. Alangan namang isuot ko yung pangsimba kong damit na bihira ko nga lang ilabas sa aparador. Nang gabing yon, ay nabusog kami sa mga pagkaing naroon sa frigider, pati sa dami ng soft drinks. Ang nakakapagtaka lamang po talaga at hindi maalis sa isipan ko
ay bakit may mga hiyawan. Ano kaya ang mga libangan ng mayayamang tao? Yun ang nasa isipan ko. Nais kong malaman dahil sa lugar namin walang mayamang tao, kaya hindi ko alam kung paano ba sila nagkakasiyahan. Chong, ano kaya kung sumilip ako saglit sa labas? Total, abala naman sila sa mga pagkakasayahan nila eh. Gusto ko lamang makita yung ginagawa nila. Parang sobrang sasaya kasi nila eh. Saka, naiihina din ako. Walang banyo dito. Wika ko sa aking tiyuhin na noon naman ay serbesa ang nilalagok nito. Natuwa at napakaraming nakaimbak sa kusina at pwedeng-pwede niyang inumin. Maaari ka namang lumabas at umihi dyan sa may puno sa tapat oh. Pero wag mo na subukan pang magtungo sa bulwagan ng bahay. Baka masita ka pa ng mga katiwala dito. Papagalitan pa tayo nila Don Samuel. Hayaan mo na silang nagkakasayahan sa loob. Masaya naman tayo dito. Madami pang alak. Pagwiwika sa akin ni Tiyo. Kaya naman umuo na lang ako at umihi na lamang sa bandang gilid ng kusina sa labas ng bahay. Bahagyang madilim dito at medyo malamig na din ang hangin. Nang maya-maya po ay nakarinig ako ng mga pagsitsit. Sunod-sunod ito at walang tigil, kaya bigla akong kinabahan. Naalala ko kasi yung mga kwento sa akin ng lolo tungkol sa engkanto na mahilig sumitsit sa mga tao. Limot ko po yung tawag pero merong ganoong engkanto daw. Kaya naman minamadali ko na yung pag-ihi ko at agad nang bumalik sa loob ng kusina sabay kandado ng pinto. Bakit di na nakakita ka ng multo ah? Ayos ka lang ba? Ang putla mo ah! Sambit ni Tio Estong sa akin. Labis ang kaba ko na tila pa naririnig ko yung pagtibok ng puso ko. Segundo pa bago ako makatugon sa mga katanungan ng tiyo ko. Ikinuwento ko dito yung pagsitsit sa akin habang umiihi ako. Gayong wala naman akong makitang tao sa labas. Walang ibang naroon kundi ako. Pinakalma ako ni Tiyo at pinainom ng soft drinks habang nakita kong nilalantakan niya yung imported na chocolate. Iba din ang hilig ni Tiyo, mamahalin. Nang makalipas naman ang ilang pang minuto, ay naluto na yung dinuguan. Dito, hindi ko na pinalampas na hindi ako makatikim ng luto ni Tiyo. Isa pa, sakto ito para sa iniinom namin. Nakiusap ako kay Tio Estong na bigyan ako ng isang mangkok nitong dinuguan at kanina pa akong natatakam sa amoy nito. Patawa-tawa pa si Tiyo habang inaabot yung isang mangkok na puno ng laman ng dinuguan at umuusok pa. Titingnan pa lamang ay nakakapanglaway na. Nang bigla kong maalala yung kalamansi na nasa backpack ko. Agad ko itong kinuha at naisipan na mas masarap itong mainit na dinuguan sa kalamansi at sili. Mga kalakbay, hindi ko alam kung paniniwalaan nyo ang mga susunod na kaganapan. Subalit nang ipiga ko dito yung 3 piraso ng kalamansi na bigay sa akin ng kaibigan kong tindero, naalala ko yung sabi niyang hintayin ng 5 minuto pagkatapos ng pagpatak ko. Hindi ko po alam kung bakit ko nagawa yon. Inabangan ko at talagang tinansya ko kung maglilimang minuto na. Ang kaso, wala pang 2 minuto ay biglang nagbago yung amoy ng dinuguan. Naging napakalansa nito na maging si Tio Estong ay napatakip ng ilong. Ang mas nakakahindik pa ay nang muli kong tingnan yung dinuguan. Alam niyo po yung parang biglang gumagalaw yung mga laman na naroroon. Hindi yung mismong galaw, pero yung tila kumukurba siya o parang nagpapalit ng itsura. Nang makakita ako ng lumulutang na daliri po ng tao,
Halos isuka ko lahat ng nasa tiyan ko nang makita ko yun. Lalo pa nang damputin ni Tiyo at hugasan para makumpirma. Isang hintuturo ng tao ang nasa dinuguan. Agad na naalarma si Tiyo habang ako'y hindi maproseso ang mga nangyayari. Si Tiyo naman ay agad na itinapon sa basurahan yung dinuguan para hindi umano umalingaso pa sa kusina. Pinatago nito sa akin yung kalamansi at sinabing umakto lamang ng natural oras na dumating yung mga kalalakihan na kukuha ng dinuguan. Pamangkin, wag mong ipapahalata na may nalalaman ka na ha. Kundi tiyak na malalagot tayo. Mukha yatang may dahilan kung bakit nawala yung dati nilang kusinero eh. At may dahilan kung bakit mahigpit ang patakaran nila sa hindi natin paglabas dito. Hindi ko na pinatapos ang sasabihin ni Tiyo at ako na ang naunang magtanong dito. Chong, mukhang mga aswang ang napuntahan natin. Anong gagawin natin? Baka mamaya tayong lutuin ng mga yan oras na mabuko tayo. Ang ikinakabahala ko po, Karine, kung paano ang magiging reaksyon ko oras na pumasok yung mga kalalakihan, gayong alam ko ng mga aswang ang naroroon. Tiyak na mahihirapan akong umaktong normal sa harap nila. Pero kagaya nga ng sabi ni Tiyo, ay pagsikapan kong huwag ipahalata, kundi ay tiyak na patay kaming dalawa. Inihanda na lamang namin ang mga patalim na naroroon sakaling magkaaberya. Ang kaso nga lang, dahil po sa labis na kaba at pag-aalala, ay sinumpong ako ng sakit ko. Nag-umpisa akong suminok ng walang tigil hanggang sa kabahan na ako at mahirapang huminga. Pilit akong pinapakalma ni Tiyong Estong. Wika pa nito na kung hihina-hina daw ako ay iiwan niya ako doon. Kaya naman buong sikap kong pinakalma ang sarili ko. Hanggang sa muling manumbalik yung ginhawa ko sa paghinga. Sakto namang dumating yung mga kalalakihan para sa dinuguan. Kalmado ko nang binuksan yung pinto. Tila lasing na ang mga ito at nagbibiroan pa nang maamoy nila yung dinuguan at natakam. Inalok pa kami ng mga ito na kumuha na ng putahe bago nila ilabas. Ngunit ayon sa Tiyo ay hindi siya tumitikim sa mga niluluto niya. Isa pa ay nabusog na kami sa mga kinain namin mula sa frigidaire. Nagkatinginan naman itong dalawa, sabay lumabas ng daladala yung dinuguan na nailipat na ni Tiyo sa isang malinis na lalagyan. Nang makalabas na itong dalawa, ay agad nang nag-isip si Tiyo kung papaanong tatakas doon. Hindi namin alam kung nasaan kami at hindi namin alam kung saan kaming direksyon pupunta. Pinakiramdaman ni Tiyo ang labas ng kusina at nang matiyak niyang walang tao, ay agad itong lumabas at pinasunod ako. Wala na siyang niluluto pa noon, gawa nang sa umaga na ang susunod na mga bisita. Naglakad kaming papunta sa gilid ng kusina at papunta sa may bakod na naroon. Tinitingnan ni Tiyo kung maaari ba namin itong akyatin. Nang muli kong marinig yung pagsitsit kanina, binalot ng kilabot ang buo kong katawan, pero itong si Tiyo ay sinundan yung sitsit. At doon po ay tumambad sa amin ang dalawang kalalakihan na nakakulong sa isang uri ng kulungang gawa sa metal. Nakilala namin ang dalawa bilang si Buboy at Abner. Mga kusinero sila. Itong si Buboy ay mula pa sa Maynila at dayo lamang. Ang kaso, nang malaman nilang mga aswang itong pamilya, ay bigla silang nawalan na lamang ng malay nung makaharap nila itong si Doña Leticia. May kung anong kakayahan daw ito para magawa silang patulugin sa pamamagitan ng orasyon, bagay na ayaw naming mangyari. Mabuti na lamang at may kinalaman si Tiyo sa pagbubukas ng mga kandado.
Mabilis siyang umaksyon at sinubukang buksan ito. At nang magawa niya nga ito, ay agad na lumabas ang dalawa. Sila pala yung sitsit ng sitsit sa akin. Hindi daw nila magawang sumigaw dahil oras na marinig sila ay baka pati ako mapahamak. Inakyat po namin yung bakod. Hindi na kami naghintay pang mahuli ng mga aswang na naroroon. Ayon pa sa dalawa, ay may 3 pa silang kasamahan doon. Ang kaso ay kinuha na nung mga aswang at kinatay. Saka ko naisip na maaaring yung mga pagsigaw at hiyawan ang narinig ko ay mula sa mga ito, sa mga taong kinatay nila para gawing putahe sa handaan. Kakahuyan ang bumungad sa amin paglabas ng bakuran. Ngunit kesa naman sa nandun kami sa bahay, nagtuloy-tuloy ang paglalakad namin kahit hindi namin alam kung saan kami papunta. Hanggang sa makarinig na kami ng mga pagaspas sa taas. Alam naming nadiskubre na siguro ng mga aswang na wala na kami at wala na ang mga panghanda nilang bihag. Mahirap po ito para sa akin dahil sa kailangan kong panatilihing kalmado ang isipan ko. Dahil oras na sumpungin ako ng sakit ay tiyak na katapusan ko na. Nagpatuloy kami sa marahang paglalakad at kapag naririnig namin ang mga pagaspas ay nagkukubli kami sa mga damuhan. Hindi ko na naisip kung may ahas ba doon. Basta lakad lang kami ng lakad. Nang bigla kaming patigilin ni Buboy, nakita kasi nito sa unahan ang nasa 3 aswang na naghahanap. Mabuti na lamang at may kaunting tanglaw ang buwan, kundi baka nasa harap na namin ito ay hindi pa namin napansin. Sa pababang bahagi ay nakarinig kami ng lagaslas ng tubig. Sa pakiwari ko ay may ilog dito na maaari naming babain upang matawid. Sa ganoong paraan ay hindi kami agad na masusundan o maaamoy man lang nitong mga aswang. Mabuti na lamang at nakinig sa akin sila Tiyo. Dahil nang matawid namin ang ilog at makapagkubli sa mga punong naroroon, tanaw namin ang pagdating ng iilang aswang sa kung saan kami nanggaling. Kung nagkataon pala, ay tiyak na nahuli kami kung nanatili kaming nakatago doon. Nagtuloy kami sa paglalakad hanggang sapitin namin ang isang palayan na may kalaliman ang putik. Lagpas dito ay palayan ulit na napakalawak. Siguro po ay inabot kami ng madaling araw, bandang 3:00, bago makasumpong ng kalsada. Ang problema lang ay walang dumadaang sasakyan at alam naming malaki ang posibilidad na makita kami doon ng mga aswang, kaya nanatili kaming nakakubli sa mga gilid na puno. Napagpasyahan naming magpaumaga sa isang kumpol na mga saging kung saan may kukubli kami sa kung anumang lumilipad at naglalakad sa kalsada. Hanggang sa magbukang liwayway, doon pa lamang kami naglakad at nag-abang ng masasakyan. Mabuti na lamang po at may nagmagandang loob na ihatid kami sa kabayanan. Ang kaso lang, hindi namin alam kung saan kami galing nang tinatanong na kami nito. Wala kaming maisagot na lugar. Maging sila Buboy ay hindi din alam, gawa ng sinundo lang din sila ng sasakyan. Nang marating naman namin ang bayan, ay naghiwalay na kami nila Buboy. Labis ang pagpapasalamat nito sa amin sa pagkakaligtas ng buhay nila. Karine, ibang bayan po ang napuntahan namin at 4 na oras na biyahe pa itong pabalik sa aming baryo. Ganon pala kalayo ang napuntahan namin. Nang makauwi sa baryo namin, ang pangamba pa namin ay baka balikan kami ni Don Samuel, gawa ng alam nito ang bahay namin. Pero sa kabutihang palad, sa ilang linggo at buwang nagdaan, ay walang Don Samuel ang nagpakita sa aming baryo. Walang pangaaswang
at walang naging problema. Kalaunan ay napagpasyahan na lang naming magtayo ng sariling kainan sa bayan gamit ang ipon ko at ipon ni Tio Estong, isang maliit at sikat na kainan. Karine, napagtanto ko lang po sa mga naranasan namin na hindi pala lahat ng aswang ay takot sa bawang at asin dahil sa makailang ulit kaming nagtadtad ng bawang sa mga lutuin at may asin din sa kanilang kusina. Ibig sabihin, hindi sila takot dito. Magkagayon pa man, ay nagpapasalamat na lamang ako at sa kabila ng malagim na pinagdaanan namin, ay nakaligtas kami. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po. Ben, mag-iingat ka kung saan mang destinasyon mo ngayon. Gabayan ka nawa ng poong may kapal. Saad ni Lolo Gaspar. Kinuha ng matanda ang kulay pula na panyo at iniabot sa kanya. Opo, Lolo. Asahan niyo na magiging mabuti at mabait na ako sa labas. Kapag may pagkakataon ka ay dalawin mo kami rito. Ang mga bilin ko sa iyo. At kapag nahanap mo ang pamilya ko, iabot mo ito sa apo ko. Sabihin mo na maayos lamang ako rito. Gagawin ko po ang lahat para maibigay ko ito sa apo ninyo. Bartolo, nakahanda ka na ba? Sigaw ng isang pulis sa labas ng kulungan. Tumapat ang lalaki sa harap ng bakal na rehas habang nakapamaywang. Saglit na lamang po. Sagot ni Ben, saka mabilis na pumikit. Lolo, basbasan niyo na po ako. Pumikit ang matanda at nag-usal ng hindi maintindihan na salita habang ang kanang kamay ay nakapatong sa ulo ng lalaki. Nang matapos, ay binitbit na ni Ben ang isang backpack. Kinamayan niya isa-isa ang mga kasama sa loob. Muntik pa siyang maluha ng tuluyang makalabas. Bago umalis, ay muli pa siyang lumingon upang kawayan ng mga inmates na halos 3 taon niya nakasama. Siya si Benji Bartolo, napagbintangan na pumatay sa matalik na kaibigan. Ang totoo ay tinulungan niya pa ito ng gabing yon dahil sinalakay ng aswang ang kaibigan. Kasalukuyan siyang naglalakad noon. Kakababa lamang niya sa bundok dahil 1 linggo siya doon na malagi. Binabantayan niya ang mga tanim na abaka dahil maraming nagnanakaw kapag walang bantay. Mahirap ang buhay probinsya kaya naman ang iba ay nakikipagsapalaran sa Maynila. Umaasa na makakaranas ng kaunting kaginhawaan kahit papaano. Ngunit hindi sumagi sa kanyang isipan na lumuwas ng syudad. Bago namatay ang kanyang mga magulang, ay inihabilin nito sa kanya ang lupain nila at ang taniman ng abaka. Ang ibang mga kapatid ay abala rin sa mga lupa na minana nila sa kanilang mga magulang. Habang pababa ng bundok, ay narinig ang isang lalaki na sumisigaw. Sa paraan ng sigaw, tila yon may kinatatakutan. Binilisan niya ang takbo upang tulungan ang humihingi ng tulong. Nang makababa sa bundok, ay nabusesan niya ang matalik na kaibigan na si Miko. Inilapag niya ang mga abaka na hinarvest at hinanap kung saan nagmumula ang sigaw. Lakad-takbo ang ginawa niya at ilang saglit pa ay nakita niya kung paano nilalapa ng isang nilalang ang kaibigan niya. Agad niyang binunot ang gulok na nasa baywang at walang pag-aalinlangan na tinagayon sa likod. Hindi niya alam kung paanong nangyari, ngunit kitang-kita niya kung papaanong bumagsak sa lupa ang aswang. Halos gumapang yun sa lupa palayo sa kanya. Nilapitan niya ang kaibigan at gimbal sa nakita. Wakwak ang liig ng lalaki
at walang tigil na umaagos ang dugo mula roon. Nangilid ang luha niya dahil nahuli siya sa pagdating at bigo siyang matulungan ang kaibigan. Bumangon ang matinding galit niya sa dibdib at hinanap ang aswang na kumitil sa kaibigan. Nakita niya ang nilalang na nangungunyapit sa isang puno. Pinipilit nitong tumayo. Tumakbo siya at nang makalapit ay walang habas na pinagtatagayon sa likod. Wala siyang pakialam kung halos mauka ang likod noon at makita na ang buto. Labis ang nadarama niyang galit. Nang mapatay ang aswang, ay binalikan niya si Miko. Tumawag siya ng tulong, ngunit imbes na pakinggan ang paliwanag niya sa nangyari, ay pinasasan siya at pinagbintangan na siya ang tumaga sa kaibigan, kaya yun namatay. Walang saksi na mga oras na yun, kaya walang makapagpatunay na wala siyang kasalanan sa nangyari. Kinuwento niya kung ano ang nangyari, ngunit tila bingi ang mga pulis at ikinulong pa rin siya. Hindi raw sila naniniwala sa aswang. Kwentong bayan lamang daw yun at ginawa na lamang panakot sa mga tao. Wala siyang nagawa dahil kahit ano ang gawin niyang pagmamakaawa, ay pinipilit ng mga ito na siya ang tunay na may sala. Sa loob ay nakilala niya ang mga inmates. Ang iba ay pagnanakaw ang kaso. Ang iba naman ay murder. Ngunit katulad niya, ay ganoon din ang nangyari kay Lolo Gaspar. Isa siyang matandang manggagamot sa kanilang lugar. Ang kwento nito sa kanila ay napagbintangan siya na pumatay sa matandang babae. Kaya lang naman niya yun pinatay dahil muntik ng kainin ang sanggol na bagong panganak ng kanilang kapitbahay. Hindi rin naniniwala ang mga tao sa lugar nila na isa yung aswang. Kaya naman hinatulan siya at nakulong. Maswerte na nakalaya si Ben dahil tumulong ang kapatid niya na magpiyansa upang makalabas siya. Ibinenta ng kapatid ang lupain niya na tinataniman ng abaka. Ayaw man niya, ngunit mas mabuti na yon dahil mahirap din ang buhay sa loob ng kulungan. Hindi niya alam kung paanong magsisimulang muli, ngunit uunahin niya muna ang misyon na iniatang sa kanya ni Lolo Gaspar. Kailangan niyang maibigay ang binakuko sa apo nito na si June. Mga bababa! Dito na ang St. Marta! Sigaw ng konduktor. Napatingin sa labas ng bintana ng bus si Ben. Tumayo siya at kinuha sa itaas ang bag. Pagkababa ay nagpalinga-linga siya sa paligid. Katulad ng tirahan niya, ay probinsya rin ang itsura ng lugar nila Lolo Gaspar. Sir, baka gusto ninyo na matutuluyan? May murang mga inn at hotel po rito. Sambit ng isang babae. Nilingon ni Ben ang nagsalita. Nakita niya ang dalaga na may hawak na mga flyers. Nakatali ang buhok nito paitaas. Morena ang kulay ng balat at nakakaakit ang mga mata. Sorry miss, pero wala akong pambayad sa inn o hotel eh. Itatanong ko sana kung alam mo ang mismong lugar na ito. Ipinakita niya ang maliit na papel na hawak. Nang mabasa ng babae ang nasa papel, ay nawala ang ngiti sa mukha nito. Malayo po yan dito. Pero hindi ko alam kung may maghahatid sa inyo papunta sa lugar na yan. Bakit naman? Takang tanong niya. Kinatatakutan at iniilagan ang lugar na yan. Hindi po sa nananakot ako. Sir, pero ang lugar na yan ay balita na pinamumugaran ng mga aswang. Halos lahat ng lahi ng aswang ay dyan naninirahan. Wala nang may gustong lumipat o manirahan dyan, ngunit may ilan pa ring tao na nanatili. Kahit napugad pa yan ng mga aswang, wala akong pakialam. Kailangan kong makarating dyan kahit na anong mangyari. Pero maraming salamat sa kwento mo, miss. Tumalikod na siya upang pumunta sa pilahan ng tricycle.
na nakita sa di kalayuan. Matapang ka, sir. Mayroon ka sigurong hawak. Nilingunan ni Ben ang seryosong mukha ng babae. Ang pinangahawakan ko ay ang pinangako ko sa isang kaibigan na kahit anong mangyari ay kailangan kong matunton ang taong pinapahanap niya sa akin. Importanteng sadya ko ron. Pagkatapos ko makausap ang taong yon, ay aalis na rin ako. Sasamahan na kita kung ganoon. Gumuhit ang kabiglaanan sa mukha ni Ben. Sigurado ka ba? Hindi makapaniwalang tanong niya. Tango ang isinagot ng babae. Karen, Pakilala ng dalaga. Ben. Sumunod na lamang ang lalaki nang magpatiuna si Karen. Hindi niya maintindihan ang lengguwahe na sinasabi nito, ngunit napapansin niya na nagtinginan ang mga tricycle driver sa kanya. May kakaiba sa mga mukha nila na hindi niya kayang ipaliwanag. Sa ilang minuto na pakikipag-usap, sa wakas ay may pumayag na isang driver na ihatid sila sa lugar na yon. Ramdam niya ang tensyon sa paligid, ngunit isinawalang bahala niya yon. Ang tumatakbo sa isip niya ay dapat niyang makita ang sadya. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya roon, ngunit hindi siya natatakot dahil may mga pangontra na ibinigay sa kanya si Lolo Gaspar. Halos inabot ng isang oras ang biyahe nila. Nagkwentuhan sila ni Karen habang magkatabi sa loob ng tricycle. Napag-alaman niya na dati pala roon nakatira ang babae, ngunit nang mamatay ang buong pamilya niya dahil sinalakay at kinain ng mga aswang, ay nilisan na niya ang lugar. Maswerte na siyang nakaligtas dahil sa tulong ng kanyang kapatid. Imbes na siya ang kakagatin ng aswang, ay ang kuya niya ang humarang upang makatakas siya. Ayaw man niyang iwan ang pamilya, ngunit mas inisip niya na makaligtas upang maipaghiganti ang mga ito sa tamang panahon. Ngayon na nga siguro ang tamang panahon na inaasam niya. Mang Tonyo, dito na lang po kami. Maraming salamat sa paghatid sa amin. Ani ni Karen. Nagabot siya ng pera sa may edad ng lalaki. Iginala ni Mang Tonyo ang paningin sa paligid. Lagas na ang mga dahon sa puno. Bako-bako pa rin ang kalsada. Kakaunti na lamang ang mga kabahayan. Walang makikita na mga ligaw na hayop man lang. Mistulan ng ghost town ang lugar kung titignan. Mag-iingat kayo rito. Sana mahanap na ng kasama mo ang taong hinahanap niya para makaalis kayo kaagad dito. Hindi na ligtas na manatili pa rito. Nag-aalangang sagot ng matanda. Asahan niyo po na makakabalik po kami. Sige na po, at baka gabihin kayo sa daan. Pagtataboy ni Karen sa matanda. Maraming salamat po, at kahit malayong lugar na ito inihatid niyo pa rin kami. Nakangiting tugon ni Ben. Nang makaalis ang matanda, ay nagsimula na silang maglakad. Kung kanina ay halos wala silang makita ng mga hayop, ngayon ay may iilan na silang nakikita. Nagulat si Ben nang itulak siya ni Karen. Muntik na siyang masubsob sa lupa, ngunit mas nanlaki ang mga mata niya nang makita ang ibang itsura ng aso na sumugod kay Karen. Pinipigilan ng babae ang bibig ng aso na may nakakatakot na itsura. Nang makabawi si Ben sa kabiglaanan, ay kinuha niya ang itak na nasa bag. Nakabalot pa yon ng pulang tela. Kuminang pa yon at walang pangingimi na lumapit siya sa aso at tinagayon sa likod. Pumalahaw at tila sobra ang sakit na naramdaman ng aso. Nakita niya ang malalim na sugat na nilikha ng hawak na itak sa aso. Bahag ang buntot na lumayas yun at tumakbo palayo. Sigbin!
Tipid na sagot ni Karen. Mukhang mapapalaban tayo bago natin matagpuan ang taong hinahanap ko, sabi ni Ben. Sana lang nandito pa ang taong hinahanap mo. Baka mamaya'y lumipat na pala sila sa ibang bayan. Nagsasayang lang tayo ng oras at lakas dito. Hindi siya sumagot at nagpatuloy sila sa paglalakad. Sa kalagitnaan ng lugar ay nakita nila ang 6 na kubo na magkakatabi. Nagkatinginan sila at parang nababasa ang nasa isip ng isa't isa. Hindi nga sila nagkamali dahil mula sa loob ng kubo ay lumabas ang maraming aswang. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Magkatalikuran sila habang magkadikit ang mga likod. Hawak ni Karen ang mahabang kris na may orasyon, habang si Ben naman ay tangan ang itak na binakuko na bigay ni Lolo Gaspar. Yon ang sandata na kailangan niyang ibigay sa apo nito na si June. Ngunit ang sabi ng matanda sa kanya ay maaari niya yung gamitin, lalo na kung nasa bingit ng panganib. Alaga yun sa dasal at orasyon, kaya naman yun ang isa sa mabisang panglaban sa aswang. Ang sino mang tamaan ng talim nun ay mamamatay agad. Kung makaligtas man, ay matagal bago maghilom ang sugat na natamo. Sabay na sumugod ang 4 na aswang sa 2. Nagkahiwalay sila at mabilis ang kilos ni Karen na sinaksak ang aswang. Si Ben naman ay nahagip ng itak ang braso ng isang aswang. Pumalahaw yon ng iyak at tila ba namimilipit sa sobrang sakit. Nagkatinginan ang ibang aswang na naroon at sabay-sabay sumugod sa 2. Walang habas naman nilang iwinasiwas ang mga hawak. Bahala na kung sino ang tatamaan. Ang nais nila ay mapatay ang mga halimaw na nais silang gawing hapunan. Nahawakan ng isang aswang si Karen. Mula sa likod ay sinakal siya ng braso nito. Hindi niya magawang abutin ang aswang dahil ang isa pa ay nasa harap niya at makailang ulit siyang sinubukan na kagatin sa leeg. Nakita ni Ben ang kalagayan ni Karen, kaya naman ang bawat sumugod at humarang sa kanya ay walang pangingimi na tinatamaan ng hawak na itak. Nang makalapit si Ben kay Karen, ay tinusok ng lalaki ang likod ng aswang. Tumagos ang itak hanggang tiyan ng aswang. Nanlalaki ang mga mata nun na napahawak sa tiyan. Napatingin siya sa bagay na yon na nasa tiyan at ilang sandali pa'y bumagsak siya ng paluhod sa lupa. Biglang binunot ni Ben ang itak sa tiyan ng aswang. Nahintakutan ang aswang na nakasakal kay Karen. Pilit kinuha ng aswang ang kris ng babae. Tila siya napaso at ibinato yun sa malayo. Nasundan na lamang yun ng tingin ni Ben. Mga pangahas na dumayo rito sa aming kuta! Hindi na kayo makakalabas ng buhay pa rito! Mabalasik na sigaw ng aswang. Hindi kami naparito upang manggulo! Kayo ang naunang sumugod sa amin! Kung hindi gulo ang hanap ninyo, bakit kayo naparito? Hindi niyo ba alam na pag-aari na namin ng lugar na ito? Galit na sigaw ng aswang. Lalong bumagsik ang anyo nito, lalo nang matitigan ang mga kasama na nakahandusay at tila wala ng buhay. May hinahanap akong tao kaya ako naparito. Sinungaling! Karamihan ng mga tao dumarayo rito ay para alamin kung totoo ba, kung totoo kami sa mundong ito. Pwes, lahat ng nangangahas na pumasok dito'y kinakain namin at hindi na nakakabalik sa kanilang pamilya. Ben, wag mo ko intindihin. Tapusin mo na siya. Kahit nahihirap ay pinilit magsalita ni Karen. Hindi nakatiis ang aswang. Bigla niyang kinagat sa batok si Karen.
Sumigaw ang babae dahil sa sakit na dulot ng matutulis na ngipin ng nilalang na nasa likod. Napatigil naman sa kinatatayuan si Ben. Nangatog ang kamay niya habang nakahawak sa itak. Nakita niya kung paano nilantakan ng aswang ang babaeng kasama. Hindi maiwasan na bumalik sa balintataw niya ang sinapit ng kaibigan na si Miko. Tumiim ang kanyang anyo at sumugod palapit sa dalawa. Eksaktong bumagsak si Karen sa lupa ay inuntayan niya ng saksak sa likod ang aswang. Nandilat ang mga mata nito na napatingin sa madilim na kalangitan. Hindi pa nasiyahan ay muli niyang isinaksak sa butas na likod ang hawak na itak. Lumabas ang masaganang dugo mula sa nabutas na likod at padapayon na bumagsak. Lumuhod si Ben para saklolohan si Karen. Hinawakan niya ang batok ng babae. Pupunitin na sana niya ang laylayan ng damit upang itali sa leeg ng babae. Kailangang gumawa siya ng paraan upang maampat ang dugo na dumadaloy mula roon. Ngunit natigilan siya sa gagawin dahil hinawakan ni Karen ang kamay niya. Salamat. Dahil naipaghiganti ko ang pamilya ko sa mga aswang na bumatay sa kanila. Matatahimik na rin ang mga tao na biniktima nila rito. Malumanay na sabi ni Karen. Dadalhin kita sa ospital. Tara na! Tumayo siya at pilit na kinarga ang babae. Pagkalabas nila sa lugar na yon, ay nakita nila si Mang Tonyo na tila kararating lamang. Bumalik ako dahil hindi ako mapakali. Sumakay na kayo at umalis na tayo sa lugar na ito. Maraming salamat po, Mang Tonyo, at binalikan mo kami. Maluhaluhang sabi niya. Ligtas silang nakabalik sa St. Martha, ngunit tuluyan nang namaalam si Karen. Dead on arrival na ito pagdating sa ospital. Habang nakaupo at umiiyak, ay hindi alam ni Ben kung ano ang gagawin sa bangkay ng babae. Wala po ba siyang kamag-anak? Tanong niya kay Mang Tonyo. Ang alam ko, ang lolo niya lamang ang natitira sa pamilya niya. Nasaan po ang lolo niya? Matagal nang nakakulong si Gaspar. Simula nang makulong siya ay nagsimulang lumaganap na manalakay ang mga aswang sa lugar na yon. Halos 1 taon na simula nang mangyari yon. Kaya kami na mga nakaligtas ay pinili na dito manirahan sa St. Martha. Lolo niya si Lolo Gaspar? Nauutal na tanong niya. Oo naman. Sikat na manggagamot sa aming lugar. Nasaan po si June? Kasama siya sa pinatay ng aswang. Hinarang niya ang sarili niya kay Karen, kaya siya ang nakain imbes na ang kapatid. Sa narinig at nalaman, ay tumulo ang luha niya sa mga mata. Kinuha niya ang itak na pinabibigay ni Lolo Gaspar sa apo na si June, na alam niya na hindi na niya maibibigay pa kailanman.